guys! Welcome back! Ayan, pula-pula na lipstick natin ngayon. Putok na putok. Ayan, anyways. Guys, for today's video, ang tagal-tagal ko nang hindi po nakapag-video, nakapag-content today. Magko-content po tayo. Ayan. Welcome back! Ayan, pula-pula na lipstick natin ngayon. Putok na putok. Ayan, anyways. Guys, for today's video, ang tagal-tagal ko nang hindi po nakapag-video, nakapag-content today. Magko-content po tayo. Ayan. So, for today's video guys, mag-unbox po ako. Hindi po nasa box. Wala po siya sa box. Nasa plastic lang po. Kahapon, dumating kami galing Italy, and then mayroon pa akong mga nabili, especially sa airport, and gusto ko po itong i-unbox pack hindi sa box. So, ayun. So, kunti ng mga souvenir at saka delicacy na from Italy, Sardinia, i-unpack natin ngayon. So, sana magustuhan po ninyo. It's a short, walang kwentang unboxing. So, guys, panoorin nyo to, and thank you so much sa mga nagsusupport palagi sa Team PIGB, sa team ko po. Maraming salamat. And here we go. So, eto na po guys. Ito po ang mga nabili ko sa airport. And bago po ang lipad namin, so after mag-check-in, namili po tayo. Souvenir at delicacy po. Ito po ang ating i-unbox. So, ang ganda po doon sa talaga sa Italy kasi I would say mura talaga siya kaysa dito sa amin sa Munich. So, ayun. Ipapakita natin. So, ayan. Ito po, binili ko kasi nakita ko nga siya guys. It's iPad or computer, lagayan. So, normally, mayroon na po ako nito, orange. Dati pa mga 2 years ago, 3 years ago sa computer ko. Pero still, kailangan ko ng additional nito. Kaya pumunta ako dahil kailangan ko po sa iPad. So, normally, mayroon ako dito. Ayan. Orange. Ito po yung dati ko. Nandito ang iPad. So, ngayon, dahil yung computer, yung talaga is para sa computer ko. So, ang computer ko po ay same size ng aking iPad Pro. So, kaya same size lang din ang nabili ko. Nabili ko po ito sa airport. So, sinabi ko kanina. Ayan. So, talagang lang siya. So, ayan. So, ngayon, ang tagal ko na po hindi po nakapag shopping talaga dahil na hindi na po talaga ako nag-shopping. Una, walang pera. Pangalawa, priority ko po ang mga namini guys sa YouTube ko sa mga ako mag-shopping. Maganda siya guys. Color. Dress. So, ayan na siya. So, yung background. Kunin natin yung tanggalin natin ito. And ipasok natin dito. Ayan. So, ayan.
ako masyado ng kunti lang po. Dahil babalik kami sa Sunday. Sa Sunday. Sa Souvenirs. Sa Sardinia. So, nagkukulik ako lalo na yung sa frames na ilagay. Yung magnet. At sa mga ganito na ilagay ko sa cabinets. Next natin i-unboxing ay ito po. Ito po ay pack ng pagkain. So, one of the Delicacies. Pero unahin natin tanggalin yung souvenir. Dahil mayroon pa po akong souvenir dito. As I said, mahilig po ako magkukulik ng ng magnet. So, ito po dalawa. Magnet po siya. Para po sa fridge, ang magnet. So, lahat po, ang dami ko nito guys. Mahilig ako sa shoes. So, tatlo lang po ang bumili natin sa souvenir dahil ang dami ko ng souvenir na mga sa natin sa Pero ang ganda ng packing nila. So, bumili na rin ako and this is flavor peanuts with peanuts. So, one of the delicacies nila. So, sa Sardinia. Noi lidi. Hindi ako marunong magbasa ng Italiano kaya ayan, kayo na ang bahala dyan. So, that's a peanuts flavor. Paborito ko kasi ang peanuts. Tapos last, ang ingay ng plastic. Ayan, tapos na guys, resibo na lang. At saka yung card nila, if you wanna order online, mayroon sila. Ayan. Ayan. Ayan, yun ang yung store ay, eto yun. Ayan, store.